Magandang araw, Pilipinas. Ito ulit si Mike Padua. Nakatuloy ulit tayo sa ating update sa bagyong si Aghon at isasara na po natin. Ito na po ang final na update. At sa nakalipas na 2 araw, hindi tayo nakabalik. Although nakalabas na sa landmass ng Pilipinas ang bagyong si Aghon, medyo nag-recharge lang po ang ating katawan dahil ilang araw na po tayong puyat. Nagreklamo na ang ating katawan, so we need to recharge. Kaya hindi muna tayo lumabas ng YouTube update. Ito na yon ang ating final update. Isasara na natin officially itong bagyong si Aghon o Ewinyar dahil po nakalabas na po siya ng Philippine Area of Responsibility, itong maliit na bagyo, at nag-accelerate na po sa may patungo sa karagatan sa katimugan ng Japan, at within the next 24 to 48 hours magiging isa na po siyang extratropical cyclone, meaning po magiging part na siya ng frontal system. At ito po ay na yung araw ng Miyerkules, Mayo 29, 2024. Ito po ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At kasama rin natin dito ang Aboitiz Power, ang Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung mga interested, i-click lang po ang link dito patungo sa BPI. O kaya yung mga nanonood sa Facebook, may link doon sa description ng ating video. I-click lang po ninyo doon para tumuo kayo sa BPI. Gayun din po ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng 3 distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Well, umpisa natin ang update. Ito na yung fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. I-refresh lang natin. Medyo nag-stop. At yan po, nakita po natin na bilis na kumikilos na yon. Itong bagyong si Ewinyar o Aghon, pagkatapos pong daanan po ang maliit na area po ng Southern Tagalog provinces, lalo na po ang Quezon at eastern portions ng Laguna, kasama rin po ang Marinduque, Romblon, Masbate, at dito po sa may katimugang at Kanluran, Samar, ay nagbigay po dyan ng malalakas na ulan, at later on dito sa may Marinduque at Southern Tagalog provinces, yung mga malalakas na hangin naman po dala itong pag-rapid intensification nitong si bagyong si Aghon. At paalis na po yan, paalam na po sa ating bansa, lumabas na po ng PAR, at mukhang mag-uumpisa na po ang habagat. Nagkakaroon na po tayo ng mahinang hangin mula sa timog Kanluran, at yung habagat ay mukhang lalakas for the next 2 weeks dahil po magkakaroon po ng establishment dito ng tinatawag nating reverse-oriented trough. Okay? Usually, ang trough nandito, pag nag-reverse-oriented po yan, yung kinalalagyan ng shear line, pag mahaba na po hanggang dito, reverse-oriented trough po yan, at posibleng may mag-form dyan ng mga 1, 2, o 3 bagyo, but so far, wala pa naman pinapakita. We can also call this as a monsoon trough. At meron na pong nag-form dito ng isang ulap sa may kanluran ng Pilipinas, but hindi pa po ito yung binabanggit ng American model at yung mga iba pang mga computer models. Ito po ay tatahak po ulit dito sa may area ng Southern China, baka malusaw, but babantayin natin ito pag mag-stationary po siya sa mga dito sa area na ito for the next few days pag ito yung susunod, but we'll wait and see, okay? At sa ating zoom in satellite animation mula sa windy.com, yan po, nakikita po natin yung mga kaulapan dito, dulot ng isang reverse-oriented trough. So yan po, bibigay po ng mga thunderstorms dyan at medyo mahangin din mula sa Timog Kanluran. So apektado po ang bahagi ng Scarborough Shoal at Calayan Island Group at ibang bahagi po ng Spratly Islands. So, magkita po natin dito, na yung hapon, nagde-develop na naman po ang mga localized thunderstorms sa may Luzon, lalo na po sa may Kanluran, bahagi po ng Ilocos Region, at gitnang Luzon. Ayan, sa Zambales at Western Pangasinan, mayroon malakas na thunderstorm nag-form. Dito sa Naga, may dumaan din na thunderstorm last night, at sa ibang bahagi po ng Camarines Sur. At nafe-feel natin, palapit na po ang tag-ulan. Dito rin po sa may Mimaropa, may mga pag-ulan na nagaganap dito sa may area po ng Cuyo, Pamalican at Amanpulo area sa northern Sulu Archipelago. Dito rin po sa may Palawan. So, kikita po natin na unti-unting bumabalik na yung mga ulan, although ang hindi pa rin naabot sa average dahil po sa epekto ng El Nino, but at least meron ng ulan.
At ito yung track natin kagabi ni Aghon. On time naman po, timely, na lumabas po siya dito. Same sa ating forecast. At sa ating wind at pressure forecast mula sa European model, courtesy of windy.com. Yan po, nagkakaroon ng reverse-oriented trough or monsoon trough dito sa area po ng kinalalagyan ng bagyong si Aghon. At may nagpo-form po dito sa may West Philippine Sea, south of Hong Kong. Yan yung ulap na yun. But for the next 24 hours, ay mukhang nandito naman po siya malapit sa southwest of Hong Kong. Habang paalis na yun si bagyong Aghon. At pagdating ng Friday, mukhang mahina pa rin yung mga system dito. But kung i-move natin hanggang next week, lalo na sa araw ng Lunes, ay makita po natin dyan ang posibleng pagiging stationary itong low pressure system dito. At may frontal system na po magpo-form south of Japan. Paalis naman po yan sa ating bansa. At nakikita na po ninyo ang flow ng hanging habagat. Okay? Pero hindi po siya ganun kalakasan unless may mag-form na mga bagyo na naman po. So hanggang sa Tuesday, June 4, same situation. May konting habagat na sa ating bansa. Pero pagdating po ng Huwebes, June 6 and Friday, June 7, which is highly uncertain pa po, mukhang may mag-form po dito ang another LPA. Mababa po yung atmospheric pressure, 1,003 sa may Hainan area. At may southwesterly or mahinang habagat sa ating lugar. At kung ibalik natin sa June 4, gamitin natin American model, medyo aggressive American model. Mukhang dito po sa area na ito as early as Sunday, June 1, may mag-form yata dito sa may Taiwan ng isang tropical cyclone. Baka ito na yung galing dito sa may West Philippine Sea. Yan. Okay. And then sa Lunes, June 2 o June 3, yan na po siya mag-accelerate patungong northeast, east-northeast. Hindi pa natin alam kung subtropical storm ito or tropical cyclone. Okay. At malalaman po natin yan. Pagkakaiba ng subtropical sa tropical cyclone, subtropical may kahalong typical o bifrontal system na yung energy ay derived mula sa cooler environment. Samantala ang southern portions ito ay galing sa tropical o warmer environment. So parang halo siya. But kung maging ganap na tropical cyclone siya, ibig sabihin yung energy niya ay derived from warmer sea surface temperature or warm environment. Samantala pag subtropical or extratropical or middle latitude cyclones, galing po lahat ang energy niyan mula sa cooler environment. So magkaiba po yan sa mga systems po sa middle latitude regions. Samantala sa tropical regions ay more of a warmer environment ang energy source nitong mga bagyo or tropical cyclones. So sa American model, mukhang pinapadevelop po dito isang malaking system. It might be a monsoon depression. Okay, kasi halos buong bahagi po ng West Philippine Sea covered niya. Tingnan niyo dito sa Friday, June 7, although highly uncertain pa. Halos sa buong West Philippine Sea, mula dito sa may Calayan Island Group hanggang sa may coastal area ng Hong Kong at sa may coastal areas po ng Hainan at central Vietnam and the coastal areas of the Philippine Islands sa may West Philippine Sea o west of Luzon at west of northern Palawan ay covered nitong malalakas na hangin. Dulot po nitong some sort of a monsoon depression. Kung mag-tighten up po siya, ay magiging tropical cyclone yan. So, makita na po natin na nag-umpisa na ng habagat. So, anytime, today or this week or next week, mag-a-announce na po yung pag-asa ng start ng tag-ulan sa ating bansa. Okay? So, yan po ang pinapakita. Magkaiba po ang intensity ng mga low pressure system dito sa kanluran ng Pilipinas. Sa European model, nandito pa rin siya sa may Hainan, samantala sa American model, nandito sa may kaligitnaan po, malapit sa Scarborough Shoal, itong low pressure system na mamumuo within 10 days. And then, kung titingnan natin yung forecast ng Australian model, medyo malakas siya, tropical storm yata ito, dito sa may West Philippine Sea or even a typhoon. Titingnan natin yung hangin dito.
ay tropical storm. Possibility nitong system na ito. Samantala, ang GFS ay isa lamang po siyang monsoon depression or even a tropical depression, or pwede rin maging tropical storm kung mag-tie up po itong system na dito. Okay? So, yan po ang pinapakita dito ng American model and the Australian model. We will keep you updated sa mga darating na araw. Samantala, punta natin yung wave forecast mula sa European model. At nakikita po natin dito na yung araw na ito hanggang sa darating pong Biyernes ay mananatili pong okay ang alon dito sa may East Philippine Sea, up to 1 to 1.5 meters lamang po. Samantala, ang inland waters ng ating bansa, Sulu Archipelago, Visayan Sea, Sibuyan Sea ay manatili pong nasa 0.1 o 0.2 meter hanggang sa 0.8. So, hindi po siya masyadong maalon. Dito sa West Philippine Sea ay mula 1-2 meters ang taas ng alon. At kung nandito kayo sa may kanluran po ng Batanes or hilagang kanluran ng Lawag sa may northern part ng West Philippine Sea, medyo malakas dito ang alon dahil po sa trough na nagfo-form dito, part ng monsoon trough, at pag-umpisa na rin ng konting habagat dito. Okay? So, malalaman po natin yan in the coming days kung magde-develop nga siya. At bago tayong paalam, ito yung latest Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center, issued po na yung Miyerkules. Valid po for the next 2 to 3 weeks. Na yung ikatlong linggo ay highly uncertain. So, sa week 2, valid June 5 hanggang June 11, ay mukhang mataas nga ang probability dito sa may West Philippine Sea mula sa costales ng Ilocos region hanggang sa may coastal areas po ng Hainan at Vietnam. Nasa more than 60% ng isang bagyo na pwedeng mabuo dito sa mga araw na ito between June 5 to June 11. Samantala, ang ibang areas po ng Pilipinas sa may East Philippine Sea ay more than 40%. Samantala, dito sa may eastern edge ng Philippine Sea at sa may southern part ng Central Philippine Sea, sa may West Philippine Sea, ay nasa more than 20% lamang po. Okay, nakikita po ninyo yan dito, ang probability. So, most likely, baka mag-develop mo ito, babantayin po natin yan. Samantala, sa week 3, valid June 12 to June 18, ay manatili pong nasa more than 20% ang probability ng isa naman na bagyo mag-form yan sa week na yan. Kasi pag panahon talagang June, nagsisilabasan na po yung mga systems na yan. So, more than 20%. Hindi pa yan sure. Bound for changes pa po yan. So, next week, sa next na outlook, malalaman natin kung i-increase ang probability nito. But ito yung babantayin natin sa between June 5 to June 11. So, dyan muna natin tinatapos yung ating update na yung araw na ito ng Miyerkules. Ito na po ang final update ng bagyong si Aghon or international name Iwanyar. At pagbalik natin sa Biyernes o Sabado, balik tayo sa usual tropical weather analysis dito po sa ating YouTube channel at sa Facebook channel as well. Ito si Mike Padre magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpunod niyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.